Mga kwentong nakakatuwa, mga kwentong nakakakilig, mga kwentong nakakatakot, at mga kwentong may aral at inspirasyon na magagamit natin sa tunay nating mga buhay. Dito lang sa Tamokski TV. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na! Kalilipat lang ni Donato sa ipinagawa niyang bahay sa Quezon City. Isa siyang lalaki na may pusong babae. Kung sa umaga ang pangalan niya ay Donato, kapag sumasapit ang dilim ay siya naman ay si Natalia. Pero mas gusto pa rin niyang Donato ang itatawag sa kaniya ng mga tao. Abala siya sa pamamahala ng kanyang negosyong patahian sa Cubao. Ngunit mula nang lumipat siya sa bago niyang bahay ay naging usap-usapan na siya ng mga kapitbahay niya. Alam niyo, nahihiwagaan ako sa bagong lipat dyan sa kabilang bahay. Minsan ay napadaan ako roon para makipagkilala. Pero nakita kong gumagawa ng pagkakalalim-lalim na hukay yung bago nating kapitbahay sa likod ng bahay niya. Sabi ni Aling Maming sa mga kasama, naguhukay lang naman pala eh. Baka naman may itatanim lang ng mga halaman. Wika naman ni Mang Pidring, magtatanim? Ang laki ng butas na hinukay niya na parabang may kung ano siyang ibabaon doon. Baka may namatay siyang alagang hayop kaya doon niya lilibing. Saad naman ni Aling Delia, eh, wala naman ang lumipat ang binabaing yan dito sa atin. Wala naman siyang dinilang kahit anong hayop sa bahay niya, diba? Nang pumasok nga ako sa bakuran niya, eh wala naman akong napansing hayop. Wala rin akong narinig na tahol ng aso man lang. Gait pa ng Ali. Aba, eh saan niya gagamitin yung hinukay niya? Tanong pa ng isa. Hindi lang sa hinukay na lupa sa likod ng bahay ang naging tampulan ng chismis ng tatlong magkakapit bahay. Pati na din ang kakatuwang ginagawa ni Donato nang pumunta sa likod ng bahay nito si Mang Pidring para manghiram ng pala. May pagkawerdo pala talaga yang si Donato. Nang pumunta ko sa likod ng bahay niya at manghiram sana ako ng pala ay nakita ko siyang natutulog sa butas na hinukay niya. Kinilabutan ako nang makita ko siya sa ganong posisyon kaya agad ko siyang ginising. Nagulat pa nga ako nang imulat niya ang mga mata niya. Mukha siyang bangkay na bumangon sa libingan. Nangingilabot na sabi ng matandang lalaki, nasisiraan na yata ng ulo ang binabaing yan. Sabad naman ni Aling Maming. Ang tagpong nakita ni Mang Pidring ay muling naulit dahil lang puntahan ng tinderang si Aling Delia ang bahay ni Donato para maghatid ng inorder nitong halo-halo. Ay laking gulat ng babae nang makita itong natutulog sa hukay na ginawa nito sa likod ng bahay. Kaya ikinuwento niya ito agad sa mga kaibigan. Tama nga ang sinabi ni Mang Pidring. Natutulog nga si Donato sa ginawa niyang hukay sa likod ng bahay niya. Di pala yun ordinaryong hukay. Malalim iyon at nakakatakot. Kwento ni Aling Delia. Mabuti na lamang at wala siyang ibang kasama sa bahay. Kung meron, ay tsak na matatakot at lalayasan siya sa ginagawa niya. Tugon naman ni Aling Maming, kakausapin ko na siya tungkol sa ginagawa niyang iyon. Hindi niya dapat ginagawang biro ang paghiga at pagtulog sa hukay. Sambit pa ni Mang Pidring. Sinamahan naman ng dalawang babae ang matandang lalaki at tinungo nila ang bahay ng binabaing si Donato. Kinumpronta na nila ito sa ginagawang pagtulog sa hukay. Magandang araw, bungad ni Mang Pidring sa binabae. Nagulat pa ang binabae nang makita ang tatlong kapitbahay. Oh, Mang Pidring, ano pong may paglilingkod ko? May gusto lang kaming itanong sa iyo. Ano po yun? Ipinagtataka kasi namin kung bakit palagi kang nakaigat natutulog sa ginawa mong hukay riyan sa likod ng bahay mo. Natatakot tuloy itong sina Aling Maming at Aling Delia. Tanong lang matanda, hindi ka ba natatakot sa ginagawa mo, Donato? Humihiga at natutulog ka sa hukay ng pagkakalalim-lalim? Sad pa ni Aling Maming. Hindi yan ginagawa ng matinong tao. Tsaka di ka ba nandidiri kapag natutulog ka roon? Marumi at maputik. Hirit pa ni Aling Delia. Relax lang po. Alam kong hindi normal ang ginagawa ko. Pero sinasanay ko lang po ang sarili ko. Sagot pa ni Donato.
Ano? Sinasanay mo ang sarili mo? Bakit naman? Nagtatakang tanong ni Mang Pedring. Ang totoo'y, ginawa ko po talaga ang hukay sa likod ng aking bahay para sa akin. Mayroon po akong sakit na leukemia at may taning ng aking buhay. Wala na po akong mga magulang. Wala rin po akong mga kapatid. At itinakwil na ako ng aking mga kamag-anak dahil sa aking kasarian. Kaya mag-isa kong haharapin ang aking kamatayan. Pinaghahandaan ko ng aking paglilibingan at gusto ko pong dito ako ilibing sa likod ng aking bahay na matagal kong pinag-ipunan para maipatayo. Kung nakikita niyo akong natutulog sa hukay ay parte po yun ng aking paghanda sa aking paglisan. Inihahanda ko ng aking sarili sa hukay kung saan ako mahihimlay. Naluluwang sabi ni Donato sa tatlong matanda. Hindi na rin napigilan ng tatlo ang maiyak sa kwento ng kanilang kapitbahay. Diyos ko, hindi namin alam na may mabigat ka palang pinagdaraanan. Patawarin mo kami sa aming panghihimasok. Uwi ka pa ni Mang Pedring. Huwag kang mag-alala. Narito lang kaming mga kapitbahay mo na handang tumulong at tumalalay sa iyo. Maaari mo kaming maging kaibigan. Sabi pa ni Aling Maming. Hayaan mong damayan ka namin sa mga natitirang araw mo rito sa mundo. Ipagdarasal din namin na humaba pang iyong buhay. Sad naman ni Aling Dilya. Gumaan ang pakiramdam ni Donato dahil may mga taong tumanggap sa kaniya sa kabila ng pinagdaraanan niya. Nakahanap siya ng mga kaibigan na handang umunawa sa kaniya. Di nagtagal ay pumanaw na rin si Donato. Ngunit sa kanyang paglisan ay baon niya ang saya sa puso dahil sa mga tunay na kaibigang nakasama niya sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Gaya ng hiling niya, ay pinalibing siya ng tatlong matanda sa likod ng kanyang bahay. Inalayan siya nito ng mga magagandang bulaklak at maikling panalangin. Dahil sa wala ng ibang kamag-anak itong si Donato, ay pinamana niya sa tatlo niyang kapitbahay ang kanyang mga ari-arian, negosyo, at ang bagong bahay na tanda ng pasalamat niya sa lahat ng naitulong ng mga ito. Labis-labis naman ang pasasalamat ng tatlong matanda dahil sa ibinigay na pamana ni Donato sa kanila. Sa isip-isip nila ay dapat hindi nila hinusgahan ang tao dahil lamang sa ginagawa nito. Gayon pa man, hinusgahan man nila si Donato. Ay nakabawi naman sila dito at naibigay ang libing na pinapangarap ni Donato kung sakaling siya ay pumanaw na. Kayo, ano pong masasabi nyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment dun sa baba dun sa comment section para muli ko pong mabasa? So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamoxki TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.